So, yan. Gagawa tayo ngayon ng ano, ng desktop computer, no, kasi isang taon na itong nakatambak. Magmas tayo para rin tayo kilala. Ayan. So, kung ano para ito, 2020. May 2020. So, andito na siya. Relax lang kayo dyan, ha. So, dalawang kape po. Bakit parap lang? So, back to back, dalawang kape. Ano tarap lang? Hindi lang. Ano ba? ever. Ah, sa'yo. Pwede ba ito, ano? Okay na yung, ano ko, ah. Ganito, ah. Parang ito loaded to. Hindi. Ano dala mo? Mga laptop, oh. Ano gusto mo? Servisan mo ito sa bahay, eh. Dito na lang. Ano bang? Ano masira ng laptop na yan? Laptop, tapos. Servisan dito na lang. Dalhin mo na lang dito. Dito mo lang, dito na lang. MacBook ang tama nito. Masama charger nito. Ayan, MacBook ko. Sakto, naka-live ako. Walang power to. Ito, kinain na ng ano, kalumaan. Sige, receive natin to. Isa. Ano to? Tablet, wala rin power. Ay, may power ah. Ay. Ang tama nito. Dami mong dala ah. Ito na susunod ko sa amin sa bahay. Hindi, kasi nalaman nila paggawa ko. Eh, sabi nila, pwede mo eh, ano ba sa ano? Ano, tama nito. Magkano naman? Iwan ko, tatanungin. Tanong mo yung tablet. Atas! Atas! Proyek to! Kayong Asos. Gusto yung paano eh? Oo, Asos mo wala. Wala power? Wala power. Sige. May charger to? Wala ata. Anda, gusto tanongin ko yung... Bigyan na lang kita ng ano. Cooling card. Oh, sige, text mo ko. Sige, sige. Diagnose natin kung anong tama. So, ito tumawag tayo. Para makuha kita kung magkano buti nito. Tampak na siguro nakatampak nito, no? Siguro, para at least mabuti. Eh, ginagamit niya yan, pero yun lang pinagsasagaan niya. Ano pa gagawin ko? Pahingin ng number para sila makipag-usap tayo kasi. Oh, sige. Mag-iwan muna ng message. Huwag muna tumawag kasi under diagnose pa yan. Oh, sige. Pero po tatawagin para makausap na ngayon nila. Kayo mag-usap. Sabihin mo na, i-diagnose mo na. Ayan, calling card. Sige. Okay, thank you. Ayan guys, meron dumating na 3 unit, no? 2 laptop. Asus na Intel Core i5 siguro to, i7. Kasi nabura eh. Di natin alam kung anong model to, oh. So, walang power, walang charger. Hindi natin alam kung anong tama ng tablet. Tapos ito yung MacBook. Patay din. So, saka na natin to tirahin. Oy, balik. Balik tuh. Patay talaga to. Prosesor ya, prosesor ha. Lipat tayo sa loob. Ayan. udah wahit loh. Super jenuh banget kita Julio berdagang lena. Motherfucking freestyle. Lagi mau YouTube jajan. Hah? Lagi mau YouTube jajan. Ayan, shout out kay Sunny Skrill. Salamat sir Sunny. Ay, kailangan mo yan. May maririnig dito, nakalive ako. Ayan. Ayan, alam niyo ba ito kung ano to? Cotton buds, nililinis ito sa tainga. So ito yung pinakaulo ng computer na, ito yung tinatawag na processor. So titingnan natin kung ano to, anong specs nito. So Intel Core i3 na first generation. So ito na technique niyan, buhusan mo lang siya tapos sindihan mo. Joke lang, kuha tayo ng tissue pala. Wala pa pala ng tissue. Ayan. So, malabo yung ano natin, no? Maliguan natin yan. Tingnan natin kung gaano ka dumi to. Isang taon daw tong ano eh. Isang taon na walang paligo. Kita niyo no. So itim talaga siya. Issue nito walang display. Memory tapos na. Ito bali. So palitan to. Ang video card. Masyado na rin madumi. Liguan natin to, tapos sindihan na rin no. So ang tao may gamot maintenance yung mga gadget, computer, meron ding dapat maintenance. Hindi yung gamit na kayo ng gamit, hindi yung pinapakain. So wag ganon. Ayan. So, kailangan din natin itong linisin. Ganun talaga maglinis. Kailangan mabilis. Bawal kasi bagal-bagal eh. So, Salamat sa mga nanonood dyan. Hindi na kayong magagawin dyan, ha. Siyempre, like nyo na yan. Subscribe na rin kayo. Para mangganahan ako dito. Papakintabin na natin to. Liha, ano pa yan? Liha 1,000. Pwede rin liha 1,200. Kita niya, no? O, diba? Kala nyo, walang dumi yan. Daming dumi yan. So, kunting dumi lang yan. Nakakabagal din yan ng system unit nyo. O. Kita niya, no? Laking pagkakaiba, diba? Tingnan nyo naman. Salamat, Buzani, sa iyong pagtamusak dyan. So, tanggalan natin to ng atutuli. Bilang side naman. Sa computer ko dito ang linaw, eh, oh. Ganun. Cellphone na pang ayos. Spend my life with you. So, gamit natin. Tatlong gamit lang ginamit natin. Tissue, cotton buds, brush, liha, lighter fluid. So, yun yung gamit natin, mga basic things na kailangan nyo bilhin kung mag-maintenance kayo. So, nangyari? Biglang nag-collapse, ha. Ano nangyari? Ba't biglang nag-collapse? Nawala tuloy yung mga ano ko, ayan, no? Biglang nag-collapse. Bakit ka nag-collapse, boy? Loko ka, nag-collapse, ha. So, punta tayo dun sa ano, kabila. Ayan. Kita ba? Yeah, kita eh. Oh, been a lonely one, wondering that you went wrong, my life. It's wrong, and my loneliness left me out. I was so... So, ibalik na natin yung ano, yung processor, no? Naghang tayo kanina. So, tutulak lang natin to. Ayan. Tapos, buksan natin. Dahan-dahan lang. Tapos, meron naman yung mga palatandaan ito. Ayan. So, may mga niyan siya ito. Ayan. So, ayan yun. So, ganun. Pag mo lang. Pumasok na. Unahin mo ito ganun. Pasok mo dyan sa ano, pako. Tapos, ibitin mo siya. Okay na. Patak naman dyan. So, hindi natin nalinis itong ano. Itong bagay ng memory. Kailangan itong linisin, no? Ayan. So, baka sabihin na pinabayaan natin yan. Isang taon. Mag-isang taon na siya bago ma-clean ang maintenance. Yan na yung mga basic need and tips. Ingat-ingat lang, baka matamaan yung mga malita piyesa dyan na hindi kailangan linisin. Imbis na maayos, magkakaproblema pa kayo lalo. So kung hindi nyo alam, mas mabuting ipagawa nyo na sa may alam. So pwede namang magmarunong, huwag lang masyadong galingan, kasi masubrahan ka, baka masyadong lumala pa yung sitwasyon. So ito yung memory, dalawang memory, 2 GB plus 2 GB equals 4 GB. So, nabitin natin. Kailangan pag kinabit mo to, dapat natunog. Okay. Pinasok mo, dapat tumutunog, ha. So, walalay dun sa likod. Tulak natin. Yan. Yun. Dapat tumutunog, ha. Ibig sabihin, pag tumunog, pumasok. Kung walang tunog, sumabla yun. Diba? Ayan. Oo. Oo, diba? So, pumasok. Ngayon, pa-displayin natin to. Pa-display natin ng ano. Kabit mo natin to. Board, tsaka yung data, yung 24 pin. Ayan. Ito yung supply. So, may mga lock naman yan. Pag hinipo mo lang, mayroong kitang lock yan. So, yung hard disk, mamaya natin ikabit. Kaya mo natin yung pag-display nito. So, ngayon, patayuin na natin siya na maayos. Ayan. Binaliktad ko lang yan kanina para medyo malilito naman kayo. Yan yung tamang posisyon. Kuha tayo ng monitor. Ito. Tignan natin kung mag-display. So, firmware best. Kung naghahanap ka ng bibi, pumunta ka doon sa palayan, maraming pato doon. Shoutout pala sa iyo, firmware best. Kung sino man, mag-PM ka sa akin sa Facebook, i-add kita doon sa group page namin. Merong mga bibi doon, dami. Okay. Ayan. Device per function. So, unahin muna natin ito, pa-display na. Patay ang power supply. Ibat natin yung saksakan. Taas natin konti para makita ang lahat. May sabihin nyo, hindi ko pinapakita lahat eh. Ayan. Taas ka lang, relax ka. So ayan yung ano ko, working table ko, medyo magulo, pero laban na yan. Meron pang nakasabit na mask, tinanggal ko na pala yung mask ko kasi wala nang alikabok. Okay, so kita ba yung monitor dito? Okay, kita ayan, so kita na yung monitor sa taas. Saksan natin yung supply sa likod. So yun natin kung mag-display. Kaya natin kung mag-iinit. Ayan, kita yung display. Ayan o. So kaya na wala kasing display yan. O ayan, so nag-display na siya. Problema mata yan kasi wala tayong ano, walang processor pan. So ayan, pag mag-iinit yan, nakakapaso yan ha. So habang tumatagal yan, mamamatay ito. Ayan, matayan siya. So hindi natin pwedeng patagalin kasi masisira yung lalo yung board. Okay, tanggalin na natin yung power. Ayun o, nakita niyan, wala siyang bootable device kasi nga makabunot yung hard disk. Okay, so walang hard disk, no bootable device. Okay, so bunutin natin yung supply. Okay, so ayos na tayo dyan, nag-display na yung board. Next natin is yung video card. So next natin yung video card. So ganun dapat, i-test mo muna yung board kung mag-display, saka natin salpak yung video card ha. So lalagay natin yung video card. So yung video card natin, ito, salpak natin. So hindi pa natin nalinisan yun, linisan din natin, baka pagalitan tayo. Okay, yun lang, sprayan mo lang siya ng nitro fluid tapos parasin mo ng konti. Yan, huwag mo na ikakabit yung hard disk para sigurado, mamaya kasi shorted yung board eh, masisira lang yung hard disk. Hello po Marian Vlogs, salamat sa harang. At saka kay ano, Sweet Syra, Sunny Skrill, diyan lang muna kayo. Huwag kayong malis. So ayan, ganun lang, matutuyo lang yan kasi lighter fluid naman. Pag lighter fluid, mabilis lang siya matuyo. So ito, yung video card, mag-display na kanina yung desktop gamit yung built-in na video niya sa board. Ngayon naman, isalpak natin yung video card. Ito yung pa-upgrade no? Tingnan natin kung mag-display. Ayan, so papahigain na natin, makikita natin yung ano, yung monitor. Yan, so syempre lagay natin itong power cord. Tapos ito kanina sa board ito nakasaksak yung galing sa monitor punta sa board. Ngayon may video card ka na, sa video card mo na isalpak ha. Okay, video card. Yan, so i-on natin. Dapat iikot ang video card eh. Yan mo, umikot. So dapat mag-display siya. Kung hindi mag-display, sira yung video card kasi nga buo yung board eh. Pag mag-display, naayos natin yung video card. So ngayon, mag-display na siya, nakita nyo? Ibig sabihin, buo yung video card, buo yung motherboard. So yung computer, dinala dito, walang display, nag-power. So, ibig sabihin, natambak siya ng isang taon, halos mag-isang taon kasi nung lockdown pa rin ito natambak, computer shop ito. So, meron pa paparating bukas na 5 unit. Ito muna yung pinauna sa akin, kung magawa ko raw, dadalhin nila yung 5 unit. So, dahil success tayo ngayon, meron tayong 5 unit bukas. So, mag-live ulit ako para sa 5 unit kung darating man yun. So, ito muna yun natin, gawa na siya. Ngayon, buo na siya, isalpak natin yung hard disk. Okay? Bunutin ulit yung power supply. Thank you Ma'am Marian Vlogs, no? So, isalpak na natin yung hard disk para malaman natin kung buhay pa ba yung program. Okay? So, tapos na tayo sa hardware. Yung program naman. So, ilagay na natin yung hard disk niya, no? Para makita natin. Ayan. Ngayon, i-on ulit natin siya. Wala pa po yung processor fan, yung nagbabawas ng init. Kasi nga po, sira, damage. So, hindi natin itong pwedeng patagalin ng on kasi mamamatay yung board. Okay? So, i-on ulit natin. Merong hard disk. Nakasaksak yung hard disk. Tingnan natin kung magbubot ba sa menu. Kung lalabas yung program niya, ibig sabihin, bawa na, yun. Collapse. Ayan. 9 seconds to continue. Wala kasing keyboard, hindi nakasalpak. So, no keyboard. Nakalagay dito, no keyboard. No CPU pan error, okay? Ayan. Windows 2005. Nag-corrupt yung program niya. So, kailangan siya yung program. So, corrupted yung program ng hard disk, okay? So, kailangan itong i-reformat. So, kailangan mo natin magpaalam sa customer. So, ganun lang siya kasimple. Bunutin natin bago man siya mamatay. So, ngayon, ibalik na natin siya sa screw. So, ibig sabihin, saglit lang yung live natin ngayon, no? Kasi sa computer lang kasi ito, kaya hindi natin pwedeng patagalin. Maraming salamat po Marianna Vlogs, no? Sana po yung 5 unit kasi computer shop po ito, natambak nga po. Sana po kahit mga 5 unit man lang darating bukas. Yun lang po, pagdasal nyo rin po ako para meron tayong panghanap buhay. So ngayon, ilalak na natin yung yung likod ng video card. Ilalak na natin to kasi pag hindi natin ito ilalak, ito. Kita ba? Ayan, ito. Kailangan to malak. Okay? Lock natin. So, baba natin yung kundi yung camera. Ayan, sa mga late dumating, pwede niyo itong i-replay para panood niyo kung paano mag-maintenance ng desktop computer. So, sa mga gusto matuto dyan, simulan nyo ang video na to kung paano tayo nag-backlash, kung ano yung tinanggal natin. Basic lang po ito, basic lang. So, huwag tayong basta-basta dumiretso sa mga hard. Basic lang muna tayo. So, ilak na natin itong video card para hindi magalaw-galaw. So, medyo lost thread po yung lagayan niya. So, wala ating magawa yan, loose thread eh. Lock na lang natin ito ng photo. Ayan. So, alog-alog talaga ito nangyari dito. So, advice na rin to sa may-ari na yung casing niya kailangan nang papalitan tong housing. Luma na, yung mga butas maluwag na, di na virgin. Loose thread na yung mga butas, so kahit anong higpit natin dito wala rin mangyayari kasi nga loose thread nga po siya. Ayan, loose thread talaga kahit anong gawin natin, so wala tayong magawa dyan. Lock na natin to. So, bukas ng maaga, mayroon tayong home service, sa agency naman tayo. Mag-photography naman tayo bukas. Ayan. So, medyo maluwag to kasi nga yung housing niya, loose thread. Hanapan natin ang paraan na to, higpit. Higpitan nga muna natin. Gawa natin paraan na ano to. Tanggalin muna natin ha. Ayan. At ang hirap ng tanggalin dito boy. Asan na yung flies ko? No? Wala na. Ang flies ko. Asan na? Tingnan natin kung mahigpit. Sana mahigpit na to. Yari tayo eh. Ayan. So medyo nagawa natin ng parahan konti lang. Pero okay na yan. At least no, hindi na siya malog-alog oh. Nagulat ako bakit ganito lang to. Hindi ako sa kanya itong takip na to eh. Hindi agad itong takutan dito. Ayan, so yung takip, ibalik na natin sa record. So may nakita tayong screw doon no. Baka ito yung pang screw sa likod yung medyo malaki. Kaya siguro na loose thread yun. So dito takpan natin itong likod. So ayun, tapos na tayo. So dahil napadisplay na natin yung program, hindi natin pwedeng dalawin kasi kailangan muna natin magpaalam sa may-ari kasi may mga importanteng files dyan. Paalam muna natin sa kanya na yung program niya ay corrupted na. So ilagay natin ito doon sa lagayan. So ayan. Kita niyo ba ako? Hindi. Ayan, so tapos na tayo no sa mga ano, sa mga gustong manood sa next live natin. Abangan niyo lang. Antayin natin yung ano, yung computer o desktop na papadala sa atin. Maraming salamat sa iyong pagpanood. Hanggang dito lang to. Puputuloy na natin to kasi wala naman tayong ibang gagawin na. So this is Informative Tips RTV. Naka-live tayo direct sa cellphone. Hindi tayo gumagamit ng microphone at saka bait. So kung gusto niyo matuto pa, mag-subscribe lang kayo sa channel ko. Ayan, para makita niyo ako. Baka sabihin niyo, di ako magpapakita eh. Ayan, sa mga gustong matuto pa, mag-like kayo sa video ko, mag-subscribe kayo sa channel ko, tapos i-hit niyo yung notification bell button para sa sunod na tutorial ko ma-notify kayo ha? Gusto niyo matuto, abangan niyo lang yung mga uploaded videos ko sa channel ko. So maraming salamat, bye bye. Patayin na natin to. Kaya tinawag na ako.